Kuya Glenn! Free massage. Free ba? Hot! Ma'am, hindi na ako pamukin. Eh, pagtapos na ako, swap tayo. Pagtapos na ako. Kaya pagtapos na ako. Bibilisan ko. Gab, pang-cheer ba na sila? Pang-cheer ba natin sila? Ang lamer. Javelin. May saging din ba? Banana egg dressing. Alam mo? Then,
team namin, wala nang steak eh. Okay na ako yun. Bakit na tayo sa rapo? Uy! Idali! Bawa na kayo, boys. Hindi ko malilo ko mo. Tapos pakain ko kayo. Paano ka na, Nils? Nasa isang base lang pala tayo. Kalawa mo lang. 1 liter yung pinag-vlog yan kaya ka lang taba. Nakita lang. Uwan. Isang bukan ko. Dapat na yung mga dakal ka eh. Yan ba namin? Sabi ko ka na. Kaya muli ako pa kanya na. Matanda ako muna siya. Layo ka lang ako pala.
Dahil ko talaga kinetic mo pang lang ko. Gamitin mo mamaya bigat. Ang daming camera, guys. Oh my God. Hindi na masarap. Marami pa rin ibang mas malakas sa akin. Nakita sa kata. Pero mostly dito ako. Sabihin ko sana ako na kasi life man lang Ay, grabe, sorry. Saan ba yung pang-map mo lang?
This is intense. Actually, mas nasa pa naman. Ayun ay. Why? Ibigyan ka lang sa pahit-pahit. Excuse me, may basahan ba kayo? Kami naman muna. Kailangan na natin ng dry. Hindi, sabi mo. Dry Para walang kakapilok. Boss Eso! O yan na lang. Ito na lang. Saan ka na, sir? Ako na po pala. Marami. Papatak. Ito. Hindi ba ba? Di ba? Akala ko lang baka mo nag-inig. Ay! Maybe all lang. Ay, ako dito. Okay. Sayang. Oh, Yache? Good job. Mercy po, mercy. Mercy. Grabe naman ito. Let's go! Wow! Tama ka rin, ha? Masasagan. Okay lang yan. Saan po nakashop ka ba? Saan po yung nahanap mo? Hindi po, may kakilala po. Yung name kasi na ba yun eh? Yes! Grabe! Ang six mo! Bossy! Gusto ang buhay mo. Grabe! Gusto ko yun! Pinagandaan! Oy, ako birthday. Ako po ba ng kasama? Yan, sige, ano kayo ni Matunak? Kayong court. Dasa pag-ticket. Oh, yun ang important. Are you ready? Ha! Are you sure?
Wow, mercy! Kasi tumingin mo siya. Tapos sige ko. Ang tayo Grabe naman yung brownies na yan. Binig mo? Kaya mo kainin. Baka may halo to ah. Wala doon.
Hindi namin siya nakakalaban. Ang clear niya.